Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng tinolang manok. Tara na, simulan na natin. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin. So mag-ready na tayo ng ating mantika at tayo ay magigisa ng luya, bawang, at sibuyas. Samputsahin natin mabuti at isunod natin ang ating manok. So haluin natin. Maglagay tayo ng seasoning. At yan, habang kumukulo, haluin natin. Maglagay tayo ng tubig, yung sakto lamang. Lagay natin ang ating papaya. Pwede rin kayo gumamit ng sayote. So, ayan siya. Kumukulo na. Malapit na itong maluto, guys. Hindi dapat ma-overcook ang ating papaya. Maglagay tayo ng pepper. Maglagay tayo ng seasoning ulit. Para pandagdag lasa. Haluin. Takpan. Pagkakulo, lagay natin ng spring onion at ang ating green chili. Ayan na siya, guys. Ang ating tinolang manok. Enjoy! For more videos and updates, don't forget to click subscribe and click the bell button. Thank you! Bye!